Hello guys! This is Mama Jovz at maulan na hapon sa inyong lahat. So ngayon guys, magluluto ako ng turon. At parang masarap kasing kumain ng turon pag ganitong naulan. Kaya kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. At i-follow nyo na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Kaya dyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Maghihiwa tayo ng saging na saba. So, hihiwain natin. Ika-cut natin ito into 4 pieces. And then, start na nating balutin itong banana. So, maglalagay lang ako ng konting sugar. And then, iro-roll natin itong wrapper. Then, lalagyan natin ng water para mag-stick yung wrapper. Ayan. So, same process ulit ang gagawin natin. Ilalagay tayo ng konting sugar.
ayan na guys. Pwede na natin itong iprito. So, magpapainit na tayo ng mantika. At ipiprito na natin itong ating turon. Ayan na guys, magpiprito na tayo. So, ayan na guys, pwede nang hanguin itong ating lumpia. So, ngayon, ang gagawin natin, gagawa tayo ng ipang-coating natin dito sa ating turon. So, babawasan ko muna itong oil. So, ngayon, mag-a-add tayo ng sugar dito sa pan. Then, mag-add tayo ng konting water. So, hintayin natin mag-caramelize itong sugar.
caramelize na yung ating sugar, maglalagay tayo ngayon ng cinnamon. And vanilla. Then, ilalagay na natin ito. Ginawa natin turon. So, i-coat lang natin ito. After natin ma-coat, lalagyan na natin ng sesame seeds. So, ayan na guys, ready na ang ating turon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!